Sa gawa naman po ng benchmarking ang lokal na pamahalaan ng Tagudin, Ilocos Sur sa bayan ng Rosales, Pangasinan nitong Lunes, Abril 13 upang pag-aralan ang ilang proyekto at sistema na maaaring maipatupad sa kanilang lugar. Kabilang sa kanilang binisita ang Itinatayong Slaughterhouse Facility sa barangay Kabalangawan or Kabalangawan, tama ba? Kabalangawan Norte na sinimulan po noong 2025. Sa pagbisita po, inobserbahan ng mga opisyales ang operational technical practices ng proyekto. Tinatayang nagkakahalaga po ng 81.88 million pesos ang naturang pasilidad at inaasahang magsisilbi sa mahigit 1,600 na kabayan sa lugar. Alinsun sa Municipal Ordinance No. 1 Series of 2024, ipinatupad ang 200-meter no-build zone sa paligid ng slaughterhouse bilang bahagi ng pagsunod sa National Safety Regulations. Naaprubahan din ang proyekto noong Pebrero 2024 sa ilalim ng Philippine Rural Development Project o yung PRDP, kasunod ng rekomendasyon ng Ilocos Regional Project Advisory Board. IFM News. IFM News. IFM News.